daw sila Bebang na Pulakdang Ilong at si Del Cabarlin na malaking mata. Yan. Bibigyan na natin yung hopya sa kanila. Oh. Yan, pinadala to ni ate ni Tita Arlene Reyes. Alright. Shoutout mo mukha mo. Kasama kasi dito. Pupunta kami kay Manuel Gubaton. Yan, kay Kuya Manuel dahil birthday niya ngayon. Yan, happy birthday. Kuya Manuel Gubaton Vlog. Yan, subscribe natin ng YouTube channel niya. Ang init, grabe. Yan, Eric, ay ka muna, hi. Oh, yan. Diba? Kuya Eric. Ay, ang init. Dito na daw sila sa simbahan eh. Yan. Hindi mo lang pumasok dito. Alam naman nilang bawal na bawal sa mahinitan. Itong dalawa. So, ito na yung ano nung mga inayupak. Lalayas na po. Oh, lumayas ka na. Hanggat hindi pa kita pinapalis. Oh. Ito, pasok ka na to. Terno pa kayo ni Ibana. Ba? Ano yan? Ano yan? Mga masarap yan ah. Bawasan na natin yan. Oh. Yan, pabuhat mo ka, Ate Del. Dito na kami sa loob. Yan, kasama ko na si Pulakda. Mata. Si Pulakda. Sexy lang nakaputi. Na? Sexy lang nakaputi. Ay, hindi maganda talaga tong towel ko na to. Oh, mahal bili ko dito sa towel ko. Towel, sexy. May sexy bang towel? Oh, yan oh, sexy din mo. Oh. Tinatakpan na. Oh, di ba? Sexy. Ang sama. Yan. Pupuntahan namin ang birthday boy na si Kuya Manuel Gubatons Vlog. Yan. Happy birthday. May ano kami, may pa-birthday kami. Yun oh, may cake oh. Ako lang pala to. Bakit kami? Ako Oh, lang. tigpa 500 ang kuripot naman itong taong to. Uy, excuse me. Yaman-yaman, 500 lang yung Uy, binili cake. Korean cake yan. No? Korean cake ew, may ang lasang noodles yan. Seryoso ka? Huwag mo akong guguluhin. Gago ka po. Uy! Ano cut? Di ko kakat yun. Bahala ka sa buhay mo. Mabash ka. Yan. Ay, ang init. Sobre. Ilan taon na kaya si Kuya Manuel, no? 59. 59? Sira ulo. 59 kasama namin si Tito Oslek. Yun no? Tito Oslek. Yes, ano yun? 59 ginawang senior na. Pinuha mo ng senior yung tao ah. Bata pa nun eh. Ay, thank you nga pala sa nagbigay ng hopya. Yan. Kay Arlene Reyes. Ate Arlie, Tita Arlene Reyes. At doon sa, ay nakalimutan ko daw bigyan ng Toblerone. May dumating din ngayong araw mga chocolates. Ron, grabe. Mga chocolates. Kalimutan mo na naman Mga ang tropa chocolates. I am not interesting. Wow, wow, I'm not in some. That why? That why? I'm not a baby that like very so much chocolate. Wow. Wow. No, yeah. Very mo. Daw. Naloading ako Di doon. mo na hindi tumutunog si seatbelt ah. Papasaway ka. No? Ba't kaya hindi tumutunog si seatbelt? Mamaya, tutunog yan. Hindi niyo pa siguro naaalala. Yeah. Ito rin no, kay James Tinto. Oo nga pala, nagsabay tayo. Ayan, salamat Ate Be. Ako din wala Ate din, James. no, James Burr. Eh wala ka kasi mayaman ka na daw. Kaya mong bumili anong oras ng bench. Oh, hindi katulad namin ni Nathan, kailangan pa namin Saka hindi naman umiyak bench sa ang ano live. niyan, hindi naman bench ang ano niyan brand niyan. Oh. Unique Kulo. Ano? Unique Kulo. Ay, Uniqlo. Oh, mga mumurahin lang din yun eh, no? Hindi katulad ng bench, no? Oo. Ang Unique Kulo pambangkita lang. Pambagay ito, pang ukay-ukay lang yun. Thanks. Hindi ba alam mo, nila ko ng Uniqlo. Wow, model ng Uniqlo. Di kaya pala hindi sumikat yung Uniqlo eh. Hindi lang din nila alam. Kaya pag nalaman kasi nila, babagsak ang negosyo nila. Grabe init, no? Ang singaw na singaw dito sa loob. Kalsada. Yan, at ngayon, nandito kami sa All Home. Yan, Vista Mall. All Home, ang ganda na ng Taguig, oh. No, syudad na talaga, no? Hindi na may tatanggi na ang Taguig ay isang city. Yeah. Continue the 3 kilometers to the fucking shred.
Kaya mahababang tulog ang gagawin ko ngayon. Ang ina mo, matulog ka dyan, sigurin kita. Kasi 1 hour pa pala yung biyahe. Tawang demonyo. Ay, tutulog na naman ako. Tutulog na naman ako. Wala na naman ako sa bakla. Tingnan natin kung makatulog ka. Akin ang huling tarik. Akin ang huling halakak. Matulog ka na, inaantok ka. Go! Breaker ito. Breaker na? Breaker ito. Ano na? Breaker Breaker ito. Parang gidon ah. Breaker gidon. Tutulog ako mayaman ah. Matulog Wala pa eh. naman ako masyadong tulog kagabi, bukla. Patalayan na inikutan mo. Ayun o. Diretso na tayo. Ah, diretso-diretso lang pala. So, sa ano pala dadaan sa Tipasi? Pupunta kayo doon? Saan ang bigay nito? Ewan ko dyan. Hindi. Ayun o, yan nung dyan tayo dadaan sa kanila. Hindi, Jay. Itong nagbigay ng kopya. Hindi, dinala dyan sa amin. Sino yung bata na dyan? Hindi, yung ano, yung matanda na, yung binigyan natin ng bigas. Bigas. Ah, inutusan niya yun. Oo. Yung mama. Inutusan ni Yung Magdidit. nag-assist sa atin mag-parking. Oo, yun. Alam bahay mo, ano? Galing ah. Hindi, sa kronikang alam niya. Tapos inabangan ko lang dun. Sabi, papunta na ba si Ate Del? Si Ma'am Del? Ako papunta na po. Yan, tapos pinadala yan. Kumuha na lang din ako dyan. Galing naman. Ano bang flavor ng kopya? Ano, ube, munggo, tapos ano, baka. Wow. May kambing. O wala. Nandun sa bahay. May baka nga, Jay. Visit ka. Oo nga, tingnan mo, meron dyan. Talaga? Oo nga, tingnan mo nga. Tingnan mo yung malapad na karton. Ang masarap niyan, Cook, tsaka Alfonso. Yan. Yan. Yung gusto ni Del Cabarle. No, Piatos. At tagal ko na nga hindi Uy! nakakalpot. Tindahan ba? Baka balabag naman to ng sasakyan mo. Alam mo sa'yo to eh, no? Kaya mo ikaw ba driver? Kapal-kapal ng mukha mo. May mga nag-overtake dyan. Oo. Visit na, bakla to. Hindi mo lang, hindi mo lang nagdadaan-dahan. Grabe nagigil sa preno. Alam na nagbablog ako. Visit na to. Ay, nagbablog ka ba? Visit to. Ay, akala ko hindi. Akala ko kasi nagangawak ka lang dyan. Oh, yan oh. Oh. Akala ko kasi Mga rurot mga motor dito. Kala mo ha. So ayan po, magkakasama na naman po kami lahat. Ayan o. Dito. Yan. Muna ako para kita kayo sa video. Magkakasama kami lahat. Yan o. Buo ang trio Kuwela, the original family. Hindi makita si Bakla, late ng ilong eh. It's not a game, it's a rich thing. Pwede mo kung kakain na naman ulit tayo dun sa kinainan natin dati ah. Sanggupsal. Ito, sanggupsal, romantic baboy. Yan, yun po yung mga walang paglasang pagkain dito po. Ang Korean grill. Girls. Unlimited Yeah. Unlimited Korean grill. Ibig sabihin, unlimited daw yung mga garihas. Oo. tsaka ngayon ko nalaman na romantic ka pala. Oh, tignan mo naman yung nguso mo dun, ho. Halika rito, mukha mo to. Dali. Tignan mo. Ito, kamukha ni Nathan, no? Dito kayo, magtabi kayong dalawa. Magtabi kayo. Oink. Oink. Tanggalin mo. Tapos harap ka. Diba? Tagal mo nguso mo. Tagal mo nguso mo. Bahala ka dyan. Tingin ka naman dito. Hoy. Ayaw tumingin. Sabi ko tumingin dito eh. Uto. Model. Rampa. Wow. Oh. Wow. Oh. Model ah. Oh. Baklang bakla. Ikot. Oh, wow. Ala, sige. Ano? Sabi ko titignan babae. Oh. Sabi nga, laki-laki tao, bakla.
Mahilig kayo sa mangang? Mahilig ka sa mangang? Hindi naman masyadong mangang. Di okay lang naman yun, di naman. Oo, diba? Maganda ako sama. Ay, nakaiwan nito. Si Nathan, no? Nathan, no? Kamukha. Ganda ng katabi mo, Jen. Inulit mo. Yan, dito na kami sa simbahan. Yan, kasama ko si Nathan at si Kuya Manuel. Lit. Si Ate Del nandun sa kotse, si Kuya Tito Ostik nandun. Kaya natin kami rito ni Nathan Cute Vlog na pulakda ang ilong. Aray, sakit. Nandito naman si Mata. Babay ka na. Bye. Bye. Asa yung hopya? Ando sa Oo. gawin mo? Ha? Gawin mo. Akin na lang? Wow! Akala ko bibigyan mo sa akin eh. Bawi, Yan, thank you ka kay Tita Arlene Reyes. Oh, Yan. Tita Arlen Reyes, salamat po. Shoutout din pala kay Marta. Yan, shoutout. Yan, at hanggang dito na lang, Marta. Parda. Yung pamangkin niya, ni Tita Ay, yung Arlene ano, Reyes, yung ano, bata. yung ano, Kasi yung... sabi mo bata, pero hindi na daw siya bata, sabi niya. Ganun. Oo, yan. Kahit anong sabihin mo, bata ka pa. Batang bata ka pa at marami ka pang kailangan malaman at intindihin sa mundo. Okay, bye-bye.